Happy day! Welcome to our ATC video today. At ang topic po natin ngayon ay new BIR Ask for Receipt and Invoice. No? Sa mga entrepreneurs po, nagbi-business or papasok pa lang sa isang business, whether you like it or not, whether we like it or not, we have to like it. Okay? We have to register our business sa Bureau of Internal Revenue. Okay? Aside from the other government agencies like the local government and barangay, among others, no? Pero ang common sa atin, whether our business is micro, small, medium, or large, yung ating business, we have to register our business sa BIR through our RDO or large taxpayer yung ating business, no? Ngayon po, meron po, kapag nag-register po tayo sa Bureau of Internal Revenue, meron po tayong matatanggap na ask for receipt. Katulad po nito. Yan, katulad po niyan. Ito po yung sample nating ask for receipt at sa akin po ito, kulay pula po ito na nagiging orange. Sa pagdaan ng panahon, nagiging kulay orange siya, no? Ngayon po, nagbaba po yung Bureau of Internal Revenue ng Revenue Regulation 10-2019. Yan. Nagbaba, ngayon lang po 2019 to. RR 10 2019. Pag sinabi pong revenue regulations ng BIR, yan po ay formal interpretation ng tax code ng Commissioner of Internal Revenue under Section 4 ng ating tax code, pero subject yan sa approval ng Department of Finance Secretary. Kaya makikita nyo yung mga RR na nilalabas ng BIR by pirma ng Commissioner of Internal Revenue as recommending approval. Pati yung may pirma din ng Department of Finance Secretary as approval or approving authority, no? Ngayon po, babasahin po natin yung RR 10-2019 kasi itong BIR Ask for Receipt natin ay mababago na. Mababago na yung format niya. So, babasahin po natin siya ngayon, pag-aaralan natin kung ano yung bagong format niya at ano yung dapat nating gawin para makapag-comply tayo. Okay? Alam niyo naman sa BIR, pag hindi ka nag-comply, penalty ka, malamang. Minimum 1,000 pesos. So, Revenue Regulation 10-2019, dated December 2, 2019. Yung mga wala pong kopya nito, please download this on our BIR website, or you may download this on the internet, or you may request this soft copy in our Facebook page para po mabigyan namin kayo para meron kayong kopya. Subject: amending pertinent provision of Revenue Regulations number 4-2000 as amended by RR number 7-2005 by providing a new format for the notice to the public to be exhibited at the place of business. So yun ang hint natin. May bago tayong format ng BIR Ask for Receipt, no? Kasi tagal na nito eh. 2005, nabago ngayon 2019 na after 14 years. Para kanino? All revenue officials, employees, and others concerned. The question is, are we BIR revenue official? Are we BIR employee? Saan tayo dito? Walang taxpayers dito. Doon po tayo sa others concerned. Pakiguhitan po yung others concerned. Kasi po yung iba nagbe-business, hindi sila concerned. Sila ay others lang. Kaya po yung mga helpful information na pinapagawa sa atin o yung mga tax compliance na dapat nating gawin o dapat nating i-comply, hindi natin magawa. Kasi hindi natin alam. Hindi natin alam kasi others lang tayo. Alam mo yung others, no? Parang out of the place, di ba? Others ka kasi hindi ka concerned. Wala kang alam kasi others lang tayo. So, kami po, yung tinuturo po namin sa inyo, hindi po namin yan natutunan sa school. Ba? If you're a graduate of college, natutunan po namin yan sa real world. Paano namin siya natutunan? Others concerned kami. So, kung others concerned po kayo, like today, pinapanood nyo po, pinag-aaralan nyo po yung ating pre-ATC video today. Mag-aaral po tayo at we are encouraging you na maging others concerned because whether you like it or not,
we have to comply, we have to deal with the Bureau of Internal Revenue rules and regulations in implementing our tax code for the sake of our country by collecting the enough taxes para may pondo yung ating bayan. Okay? Kung di ka nakapag-comply, penalty. Scoop, Section 1. Pursuant to the provisions of the Section 244 in relation to Section 237, 238, 264, and 265. Ang dami niya sinabing section ng tax code. Kaya kung religious person po kayo, nagsisimba kayo palagi, paladasal kayo, meron kayong tinatawag na Bible, Quran, or anong tawag man dyan sa hawak-hawak niyong pinag-aaralan, di ba? Kung religious person kayo. Kung nagbi-business naman kayo, dapat meron po tayong tinatawag na tax code. Meron po kaming soft copy ng tax code. Galing po ito sa website ng National Tax Research Center. Pwede po namin kayo bigyan ng soft copy ng tax code natin para may reference kayo. Para pag nag-aaral tayo, meron kayong babasahin ano yung ibig sabihin ng section na yon. Hindi nyo naman kailangan basahin o pag-aralan lahat ng section ng tax code. Kung ano lang matouch natin o ninyo sa pinag-aaralan ninyo. Message nyo lang po kami sa Facebook page. Ibibigay po namin yung soft copy. Free of charge po yan. Okay? Of the National Internal Revenue Code of 1997 Tax Code as amended, these regulations are hereby promulgated to provide a new BIR notice to the public to be exhibited at the place of business. Tama po yan. Kasi kapag nakakuha po tayo ng certificate, ng BIR Ask for receipt natin, diba dinidisplay natin to sa registered place of business, hindi registered address ng bahay mo. Kasi baka magkaiba yung registered ng bahay mo sa registered place of business mo. Diba? Naka-display yan. Kaya nga may frame to. Tingnan nyo, may frame yan, no? Tapos naka-display to. Kapag hindi naka-display yan, nadaanan ka ng tax mapper, 1,000 pesos to. Penalty na naman. Kaya maging others, concern tayo. Huwag po tayo maging others lang. Yung mga others lang, yun yung kawawa sa real world na hindi pa kumikita, nagsisimula pa na ng business, puro kagad penalty. We understand naman, kaya nga lang, sabi nga namin sa inyo, maging others, concern lang tayo. No? Maximize the use of the internet. You may watch our free ATC video dito sa ating YouTube channel, other social media, Facebook natin. Or you may inquire us on our Facebook page. For the purpose of improving, Section 2, exhibition of notice at the place of business. For the purpose of improving revenue collection through enforcement of the legal provision. May legal provision kasi yung pag-i-issue ng resibo on the issuance of official receipt, sales invoice, and to inform the public buyers to require the seller to issue ORSI, persons required by law. Pakigwitan po yung persons required by law. Kasi pag-aaralan natin yan, bakit tayo hindi, anong section ng tax code yung nag-require sa atin mag-issue ng resibo? To issue such receipts, invoices, are hereby directed to post in their place of business, including branches and mobile stores in such area conspicuous to the public. The below notice to issue receipts, invoices. May bago pa tayong format. Ito pa yung format niya. Nasa RR 10 2019 po ito. At yung dati po nating format na BIR Ask for receipt na ganito po, kulay pula. Mapapalitan na po siya ng ganitong format natin. This establishment, basahin po natin. This establishment, referring to our business or practice of profession, must issue. Pag sinabi pong must, binold nga ng BIR yan eh. Required ka. Required yung seller ng goods and service magbigay ng receipt/invoice for each service rendered/sale of goods. Pakigwitan po yung each, bawat sa Tagalog yan, bawat yan, di ba? Bawat benta ng serbisyo o ng canned goods. Hindi canned goods. Goods, no? Business name, registered name, TIN and branch code. Tapos may notice sa baba. 2 to 4 years imprisonment for non-issuance of receipt/invoice. Report violators to any of the following.
Sino magre-report? Yung buyer, kasi hindi siya binigyan ng resibo. Diba? Magre-report yung buyer o yung client o yung customer kasi hindi siya binigyan ng seller niya ng resibo despite this notice. Kanina niya i-report? Telephone number 8981-7030, email contact us at bir.gov.ph or any BIR office. Pag sinabi pong any BIR office, it is referring to RDO office, yung pinakamalapit sa atin. Pinakamalapit sa buyer. RDO yun, Revenue District Office. No? This notice must be posted within this establishment in an area conspicuous to the public view. So, kung saan yung business establishment mo, dapat nakaharap daw to. Ito po yung dati ha. Ito yung dati. Sa nakikita ng mga customers daw pag bumili sa'yo ng goods or ng service, no? Pero, mababago na nga ito. Kasi ito na yung bagong format natin. However, confusing po itong bagong format ng BIR. Confusing po yung bagong format ng Bureau of Internal Revenue. Why? Kasi hindi po lahat ng binenta nating goods or serbisyo ay dapat or must issue receipt/invoice for each sale of goods service. Ay, may ganun pala. Yeah, may ganun. Babasahin po natin yung legal basis. Diba sinabi naman dito, Section 2 ng ating tax, ng ating RR 10/2019, for the purpose of improving revenue collection through enforcement of the legal provision. So, ano yung legal provision? Babasahin natin mamaya, pag-aaralan natin. On the issuance of official receipt/sales invoice. Hindi lahat, sir, hindi lahat po, madam. Anong legal basis niyan, sir? Yan po. Section 237. Pwede nyo pong basahin din dyan. Pwede nyo rin pong basahin dyan sa left side ng ating ATC video, yung ating Section 237. Section 237, title, Issuance of Receipts or Sales or Commercial Invoices. Tatlo yun eh. Receipts, Sales, or Commercial Invoices. Tatlo. Letter A, Issuance. All persons subject to an internal revenue tax shall at the point of each sale bawat benta daw ng and transfer of merchandise or for services rendered valued at 100 pesos or more. Pakigwitan po yung 100 pesos or more each sale of goods, each sale of service. Issue duly registered receipts or sale or commercial invoices. Pakigwitan din po yung duly registered. Pakigwitan yung duly registered. Sa madaling salita, sir, yung binigay po ng BIR na RR 10/2019, new format ng ating Ask for Receipt ay confusing. Kasi pag nakita yan ng customer mo, ng buyer mo, ay, mag-issue pala dapat ng ng resibo mo Ayan ang malinaw, this establishment must issue receipt/invoice for each, bawat yun service rendered /sale of goods. Hindi sinabi dun sa format na bago na mag-i-issue lang yung seller ng sales invoice or official receipt or commercial invoice for each sale amounting to 100 pesos or more only. Kasi sir, pag nakabenta ka ng 100 pesos or more, bawat benta yun each sale yan hindi cumulative yan. Bawat benta, bawat customer, bawat transaction, no? Whether you like it or not, as seller of goods or service, required tayong magbigay ng resibo. Even if your customer, buyer, or clients did not demand the issuance of the resibo, magbigay ka. Kasi pag hindi tayo nagbigay, failure to issue receipt yon, violation ng ating tax code, section 237, merong corresponding compromise penalty na 10,000 pesos for each failure yan. No? So, kung ganyan pala yan, paano naman, sir, kung makakabenta ka ng less than 100 pesos each sale?
Hindi siya umabot ng 100. Example, bumili ka ng milk tea. O, di ba? Magkano yung milk tea? Usually, hindi umabot ng 100 pesos yung isa. Di ba? Usually, hindi umabot yung pumunta ka ng kantin, kumain ka. Usually, kapag kumain ka, hindi aabot ng 100 pesos yung binili mong service, yung food. Di ba? So, ibig sabihin, merong paraan o merong dahilan, legal basis, legal provision para hindi mag-issue ng resibo yung seller. Kasi pag ito po yung pinost natin sa ating business establishment na walang additional provision dito na dapat yung each service rendered / sale of goods amounting to 100 pesos or more only, magkakaroon ng confusion yung buyer and seller. Magkakaroon sila ng disagreement. Akala ko ba nakapost dyan sa as for receipt mo? Mag-issue ng resibo, sabi ng BIR, sa bawat benta. Malinaw naman yan, English yan. Tagalogin natin. Bawat each benta ng serbisyo or ng goods, di ba? Mag-issue ka daw ng resibo. O pag hindi ka nag-issue ng resibo, i-report ka dun sa baba, di ba? I-report ka. Magkakaroon ng disagreement, sir, madam. Hindi na-inform yung buyer, yung customer, o yung client ng full legal provision. Okay? Ngayon naman, sir, pag less than 100 pesos, required ba tayo mag-issue ng resibo? O kakasabi lang kanina, hindi tayo required. Required tayo mag-issue ng resibo under Section 237 ng ating tax code. Starting January 1, 2018 yan, because of our train law, ha? Kasi before our train law, 25 pesos or more yan. Pagsampa ng train law, effective January 1, 2018, 2019 na ngayon, 100 pesos or more, or more, no? Kung 100 pesos or more yung each sale of goods natin or service, whether we like it or not, magbigay tayo ng resibo. Kasi pag hindi, 10,000 pesos yon for each failure to issue receipt or invoice. Ngayon kapag less than 100, required ka ba? Hindi. O kung hindi ka required, hindi ka nag-issue ng resibo, may penalty ka ba? Wala. Kasi wala ka na violate. Hindi ka required, hindi ka nag-issue ng resibo, wala kang violation, wala kang penalty. Kaya nga lang ang magiging result niyan, magkakaroon ng disagreement nga. Mag-aawa yung buyer at seller. Kasi malinaw dun sa notice na mag-issue dapat yung seller ng resibo for each. Di ba sabi? For each sale of goods or service. Nakalagay pa nga dun, must issue, di ba? Ngayon, pag nanghingi yung customer mo ng resibo, kahit less than 100 pesos, magbibigay ba tayo? Pwede po tayong magbigay. Ang tawag po doon ay optional, no? Kahit hindi tayo required magbigay ng resibo because less than 100 pesos lang naman yung binili, hindi tayo required mag-issue ng resibo as seller, optional on our part kung magbibigay tayo or hindi. Pero dahil customer mo yon, bigyan mo. Customer mo eh, di ba? Customer mo, bigyan mo ng resibo para hindi na kayo mag-away. Kasi baka yung customer mo, gagamitin din nila sa company yon as reimbursement or for deductible expense purposes. Tama po ba? Okay. So, ang gagawin po natin dito sa RR 10 2019 na BIR, gagawa po tayo ng position paper, isasubmit natin sa Office of the Commissioner of Internal Revenue, at para ma-inform din yung office niya na itong binigay nilang bagong format ay magkakaroon ng confusion between the buyer and the seller because under Section 237 ng ating tax code, ang issuance ng resibo is mandatory only for 100 pesos or more for each sale of goods and service. Hindi tayo required mag-issue na resibo kung ang benta natin ay less than 100. Pero kung less than 100 yung nabenta natin at nanghingi yung customer ng resibo, optional on our part because it is not prohibited, it is not mandatory, optional on our part, magbigay ng resibo. Pero dahil customers natin yon, bigyan mo para wala ng disagreement. Okay? Ngayon, sir, ano bang resibo yung tutukoy ng Section 237? Kasi ang title ng Section 237, Receipts, Invoice, or Commercial Invoice. Tatlo yun eh. Ngayon po, nagbaba yung BIR ng RR 18-2012. Nilinaw sa revenue regulation na to, nilinaw po dyan sa revenue regulation na yan, 2012, kung ano yung ibibigay na resibo
ng seller. Sabi ng RR 18/2012, kapag nakabenta ka ng goods, sales invoice. Kapag nakabenta ka ng service, official receipt. Yun lang. Ang tawag po dun ay principal receipts, principal invoice. Principal sales invoice, principal official receipt. Pag sinabing principal, hindi yung sa high school yun yung mandatory. Yun yung mandatory na i-register mo sa BIR para makapag-issue ka ng valid na resibo. Ito bang resibo na, sir, valid ba ito? Yan, tignan niyo po yan. Valid po ba yan? Bumili ka niya sa mga tindahan, maraming yan. Sakit sa ulo minsan nangingi ka ng resibo, yan na ibibigay sa iyo, no? Yan po ay hindi valid kasi hindi po siya naka-register. Diba pinaguhitan po namin yung section 237 sa inyo? Sabi niya, or 100 pesos or more, issue duly registered. Ito ba ay registered? O paano natin masasabi na registered yung ating resibo or not? Wala na pong iba, ito po yung registered dating resibo na sample. Yan. Meron po kayong makikita sa lower left corner na authority to print details, pangalan ng printer na nag-print ng ating resibo. Kasi hindi po basta-basta nakakakuha ng resibo na valid. Yan po ay ina-apply sa Bureau of Internal Revenue through our authority to print using the BIR Form 1906, yung bago na. January 2018 yung version niya, no? Nandiyan po yung details niya. Yan. At yung pangalan ng taxpayer sa taas. Yan. O sales invoice yan. Yan po yung binibigay namin kapag nakabenta kami kapag nag-avail po kayo sa amin ng RWB books, sinasabay po namin sa shipping ng RWB books niya yung ating resibo. Why? Kahit nanghingi ba ng resibo sa amin? Hindi. Lumagpas ba ng 100 pesos yung RWB books investment fee natin? Yes. O whether you like it or not, kahit nag-demand kayo o hindi, magbibigay kami ng resibo. Kasi in accordance yan ng ating section 237 ng ating tax code, maiwasan din natin yung future penalty for violation ng ating tax code amounting to 10,000 pesos failure. Yun ang violation natin, failure to issue receipt. Hindi ka magkakaroon ng failure kung hindi ka required. Kung less than 100 yung benta natin. So, dapat i-revise ng BIR yung bagong format niya para hindi magkaroon ng confusion between the buyer and the seller. Diba? Oh. Gagawa po tayo ng position paper dyan. Isasubmit natin sa Office of the BIR. So, anong legal basis na dapat may authority to print yung ating resibo? O, binanggit din po sa Section 1 ng ating tax code. Section 238 ng ating tax code. RR 10/2019 binanggit, diba? Sa Section 1. Makikita nyo pa yung Section 238 ng ating tax code na dapat may authority to print yung ating resibo. Hindi po pwedeng mag-print ng resibo yung printer, accredited printer ng BIR, nang walang ATP. Approved ATP ng RDO. Okay? Yan. Iyan po yung Revenue Regulation 18/2012 na nagsasabi na nahati po yung resibo ng taxpayer into two. Isang principal at isang supplemental. Yung supplemental po, dalawa lang yan. Sales invoice, kung goods yung binebenta mo. Official receipt, kung service naman. So, kung both goods and service, kunyari repair shop, nag-repair kayo, tapos may binebenta din kayong mga goods or mga spare parts, dalawa dapat yung resibo nyo. Isa sa service, OR, isang sales invoice para sa goods. Yun ang supplemental, no? Ngayon, ayun ang principal. Yung supplemental naman, yun yung parang gamot, supplemental vitamins, yung hindi mo naman kailangan pero gusto mo lang siya i-intake as supplemental or addition. So, itong supplemental, additional lang to, ang tawag din dyan, optional. Optional po yung mga supplemental na resibo, katulad ng delivery receipt. O, anong katunayan mo na na-receive ng customer mo yung dineliver mong produkto? Delivery receipt. Order slip. Kadalasan to sa mga restaurant, kukuha ng order sa'yo, di ba? Order slip. Pero hindi siya evidence of sale of goods. Hindi rin siya evidence of sale of service. Ano siya? Supplemental lang for the convenience of taxpayer, and this supplemental, ang tawag yung supplemental receipts, supplemental invoice, or commercial invoice. Yan po yan Yan yung commercial invoice, no? Yan ay optional. Hindi siya mandatory sa taxpayer. Optional.
billing invoice or statement of account, yung request for payment sa mga customers natin na hindi pa nagbabayad, job order sa mga kukuha ng job, di ba? Kapag nagpa-print ka sa printer, mayroong job order na pinipilapan. Pansinin mo yung job order na binibigay sa atin ng printer ng resibo. May authority to print din. Purchase order. So, dapat po, whether principal or supplemental yung resibo natin in accordance with RR 18-2012, Section 237, Section 238, particularly Section 238, may authority to print po yan. A-applyan nyo po yan ng authority to print before po yung printer natin ay mag-print ng ating resibo. Okay? Ngayon, kapag hindi po tayo nag-issue ng resibo, dalawang klase po ang magiging violation natin. Failure to issue receipt. At ang failure po ay 10,000 pesos. Sinabi ko na po sa inyo yan. Pangalawa po, refusal. Ang refusal po mas mabigat. 25,000 pesos yata, if I'm not mistaken, first offense. Ang failure, nakalimutan mo lang, pero required ka mag-issue ng resibo, pero hindi ka nagbigay. Failure. Yung refusal, nanghingi yung customer mo, pero hindi mo siya binigyan. Nag-refuse ka. Diba? Yung failure, negligence lang yun eh. Yung refusal, matindi. Nanghingi yung customer mo, client mo, buyer mo, pero hindi ka nagbigay ng resibo. Refusal. 25,000 pesos. RMO 7/2015, makikita nyo yan. Revenue Memorandum Order 7/2015. Kaya nga, very important po, napaka-importante na itong bagong format na Ask for Receipt ng BIR. Ito po yung luma natin. Ito po yung bago. Ay dapat isama yung legal provision na ang pag-i-issue ng resibo ay mandatory lang or must. Must lang po dito sa 100 pesos or more each sale of goods and service or service. So doon po sa ating each sale of goods and service na less than 100 pesos, malinaw po yung sinabi sa Section 237 ng ating tax code, the legal provision na sinite din ng ating RR 10/2019, yung bagong labas ng BIR, na nag-uutos ng bagong format ng ating Ask for Receipt. Hindi tayo required mag-issue ng resibo. Again, kung hindi tayo required mag-issue ng resibo, kasi less than 100 pesos yung ating bawat bentang serbisyo at produkto, hindi natin mababiolate yung ating tax code at wala tayong penalty. Wala tayong failure to issue receipt, invoice, wala tayong refusal to issue receipt, invoice, all in violation of our tax code section 237. Kasi nga hindi tayo required in the first place. Pero kung nanghingi nga yung customer, bigyan natin. Optional sa atin kung magbibigay tayo o hindi. No? So, dapat po yung mga nag-i-issue ng resibo, yung mga nag-business, i-print nyo tong section 237. I-print nyo yan. I-copy-paste nyo yan sa isang bond paper, tapos ilagay nyo rin po dito. Tayo na lang mag-adjust. Tayo na lang po ang mag-adjust. Huwag na po natin hintayin pa na i-edit or i-amend ng BIR yung RR 10/2019. Baka it will take long time, baka it will take 1 year pa. Tayo na lang po mag-adjust. No? Yun ang naisip natin. I-print nyo po itong section 237, itabi nyo doon sa Ask for Receipt natin. Sa bagong format ng Ask for Receipt natin. Itabi nyo. Okay? Wala naman nagpo-prohibit sa atin eh. Wala nagbabawal sa atin na i-print mo yung section 237 at i-post mo, itabi mo doon sa bagong format ng Ask for Receipt natin. Walang ganon. Walang nagbabawal. So, pwede natin gawin yan. Optional sa atin yan. No? Para kapag nanghingi ng resibo yung customer at less than 100 pesos yung ating binentang produkto or serbisyo, tapos nanghihingi ng resibo, tapos inuro nyo yung bagong format ng Ask for Receipt natin, akala ko ba required kang mag-issue ng resibo sa bawat benta ng serbisyo or produkto, ituro mo din siya doon sa Section 237. Ano lang, in a friendly way, syempre, customer mo yun eh. Hindi mo naman aawayin yun, di ba? Or may nag-tax map sa inyo, sinabi, failure to issue receipt daw kayo,
or refusal to issue receipt or invoice kayo, o hindi pakita mo yung Section 237, Madam, ang nabebenta ko less than 100 pesos each sale. Under Section 237, hindi ako required mag-issue na resibo. Therefore, wala akong violation ng Section 237 ng ating tax code. Therefore, wala akong failure to issue receipt na 10,000 pesos ang penalty. Each failure. Each failure, ha? Therefore, wala pa akong 25,000 pesos penalty for the refusal to issue receipt invoice. Each refusal, ha? Each refusal. Ganun ba? Ang galing, di ba? Others concern. Maging others concern po tayo, mag-aral tayo kasi yung 10,000, 25,000 na magiging penalty natin, 1,000, yan ay malaki ang journey niyan. Bago natin na earned yan, di ba? Gumisi ka ng maaga, natulog ka ng madaling araw, and you will repeat again the following day. Kikita ka ng 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 per day. Masaya ka na. Pero yung usapang penalty, ibang usapan na yun at hindi yun karapat-dapat. Okay? Maliwanag po ba yan, no? Section 237, i-print nyo. Print natin. Ngayon, kailan ang deadline? Kailan yung deadline ng pagpapaskill ng bagong format ng Ask for Receipt natin in accordance with our RR10 2019? Ngayon po, kung pupunta kayo sa BIR website, iyang RR10 2019 ay na-publish sa newspaper, ha? Pag pinapublish po ng BIR yan sa newspaper, in our law, if I'm not mistaken, that is civil code. Pinaskill niya yan, hindi mo nabasa sa newspaper, as if nabasa mo yan. Di ba? Kaya minsan yung taxpayer walang alam eh. Meron ganun pala. Pinablish nila sa newspaper yan eh. So, kung hindi mo nabasa sa newspaper, as if nabasa mo yan. If I'm not mistaken, civil code yata yan. Pero hindi naman tayo araw-araw nagbabasa ng dyaryo o bumibili ng dyaryo. Pumunta ka na sa BIR website. Nandun lahat yung updates. Pinablish po ng BIR yan on December 4 sa newspaper of general circulation. December 4, 2019. At malinaw po dito sa Section 4 ng ating RR10 2019, effectivity, Section 4. This regulation shall take effect after 15 days. 15 days following the publication in 2 newspaper of general circulation. Tama yun. 15 days po yan. No? So, 15 days plus December 4. Kailan ang effectivity? December 20. So, ang effectivity po ng ating bagong Ask for Receipt natin na kulang siya sa information, dapat po nakalagay yan for each service rendered / sale of goods amounting to 100 pesos or more only. Lagyan mo ng only. 100 pesos or more only. Kasi yun yung legal provision ng Section 237 eh. Yun yung paulit-ulit tayo. Magkakaroon ng disagreement, yun nga, confusion among buyers, among our customers, among our clients. No? Tayo na lang mag-adjust. Paki-print yung Section 237. Ipaskill nyo sa tabi ng bagong Ask for Receipt natin para tayo na lang mag-a-adjust. Tayo na lang mga taxpayers ang mag-adjust, ha? Okay. So, ang gagawin natin, sir, para papalitan yan, kasi yung luma po nating Ask for Receipt, ito pong luma nating Ask for Receipt, papapalitan po natin siya ng bago in accordance with our RR10 2019. The effectivity is December 20. December 4 pinablish sa newspaper. So, bilang tayo ng 15 days, December 20 ang effectivity niya. So, ang gagawin natin, before Christmas, pumunta tayo ng RDO natin. Request letter para sa ating replacement ng bagong Ask for Receipt in accordance with our RR10 2019. But, itong malaking but, I doubt kung meron ng bago yung RDO nitong Ask for Receipt. I doubt. So, walang masama kung magko-comply tayo through submission of the request letter for the replacement of the new Ask for Receipt in accordance with RR10 2019. Kasi pag nahuli ka ng tax mapper na hindi bago yung Ask for Receipt mo, 1,000 ka na naman. Ba? 1,000 ka na naman. Ba?
Kaya nga lang, I doubt kung meron ng bagong format yung ating RDO dyan sa ating as for receipt, no? RR10 2019. Pero walang masama, magbaka sakali tayo. Baka meron na silang bago. Pag wala, explain lang nila kung kailan kakaroon. Okay? At least nakapag-comply tayo at fault na nila yun. December 20 po, do not forget, December 20 po ang effectivity nito. Pasa lang po tayo ng request letter sa RDO para sa replacement. At remember po, hindi po tayo pwede mag-issue na resibo na walang authority to print because that is violation. I think 25,000 pesos unregistered. Tingnan nyo na lang po sa RMO 7 2015. Yan po, RMO 7 2015. Okay? Problem solved. And maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig nyo at sa mga sa mga students po namin at soon-to-be students namin na willing pang matuto, we are encouraging you na mag-aral po tayo, maging others concerned tayo. Do not worry po, hindi natin kailangan pumunta on our seminar kasi online na po tayo. Online na tayo, so makakapag-aral na tayo anytime, anywhere. We have RWB books po na may online tutorial videos. Hindi nyo kailangan basahin yung libro natin para matutunan nyo siya. Ituturo po natin siya through our tutorial videos, step by step. Yung ating contents ng libro para mapag-aralan nyo siya anytime, anywhere, basta ma-internet kayo. Kung gusto nyo pong matuto ng tamang tax audit ng BIR, you are currently audited by the BIR, hindi mo alam yung gagawin mo. Naka-receive ka ng LOA, naka-receive ka ng subpoena, naka-receive ka ng notice for informal conference, hindi mo alam yung gagawin mo. Pinapasubmit ka ng books of accounts and other accounting records, hindi mo alam kung ano isasubmit mo. Diyan po natin yan pag-aaralan, okay? Mag-aral po tayo. 9,999 lang po ang investment fee. Kasama na po diyan yung shipping cost natin, free po yung shipping cost natin, at unlimited po yung RWB support natin. Pwede po kayo mag-inquire. Open po tayo until 10 p.m. May mga format po tayo dyan ng protest letter, and sample na BIR audit notices and LOA, meron po tayong mga sample diyan. Okay? Mapag-aaralan po natin yan as if we have our own audit case. Kasi ako po may current akong audit, so ako ang umawak ng audit ko. Sa ngayon, nakapag-protest ako sa Office of the Commissioner of Internal Revenue, hinihintay ko pa yung final decision ng CIR. O kung gusto niyo matuto po ng iba't ibang tax returns, kung paano mag-fill out, paano magbayad sa Bureau of Internal Revenue, maging others concerned po tayo, yan. Meron po kaming RWB book para sa inyo, How to File and Pay Your Tax Returns. 4,999 lang po yung investment fee. Kasama na po lahat dyan yung mga tutorial videos online sa iba't ibang tax returns na dapat nating i-file. Kung ano lang po gusto niyo matutunan, yun po ang pwede nyo pag-aralan. Okay? Free shipping po tayo within the Philippines. Kasama na po yung shipping cost natin dyan. Diyan po natin matututunan yung 1701Q, expanded withholding tax, quarterly percentage tax, annual ITR, nandyan po lahat yan. Quarterly expanded withholding tax, pag-prepare ng quarterly alpali sa pays, summary alpali sa withholding taxes, nandyan yan. Okay? And our RWB bookkeeping, kung gusto niyo pong matuto kung paano po kung paano mag-record ng transactions in your books of accounts, meron po tayo dito. 4,999 din po. Kasama na po yung shipping cost natin dyan. Para po ito sa mga seller of service. Ito naman po para sa mga seller of goods. Kung goods yung binibenta nyo, 4,999 din po yan. Okay? Kasama na po yung 4 na books of accounts na gagamitin natin for sample lang. The Cash Receipts Journal, Cash Disbursement, General Journal, and General Ledger. Kasama na rin po yung lecture nating libro. At kasama na po dyan yung ating mga online tutorial videos na package na yan. Package na. Hindi nyo kailangan bayaran yung videos kasi package na po natin sa libro natin yan. Para mas lalo nyo maintindihan yung contents ng ating libro. In our financial statement, kung gusto nyo pong matutunan kung paano mag-prepare ng sarili nyong financial statement, kayo na mismo ang gumawa. Hindi po natin kailangan maging accountant, lawyer, CPA, bookkeeper. Kailangan po natin ang kailangan na po natin ay maging others concerned. Matututunan nyo din po yan kasi willing tayo matuto. 4,999 din po yan kasama ng shipping cost natin. May balance sheet, cash flow, income statement,
Ano pa? Income statement, balance sheet, notes to financial statement, and statement of changes in equity. Yung 5 components sa financial statement na required ipasa sa Bureau of Internal Revenue kung magpapasa kanyang financial statement. At hindi po basta-basta nag-prepare ng financial statement. Dapat careful tayo diyan kasi baka gamitin sa atin ng BIR yan against us pag na-audit tayo. In our training law and other tax updates, if you want to learn other tax updates brought by our training law, katulad po ng Section 237 na pinag-aralan natin, at ano ba yung mas magandang gamitin nyo? The 8% ba? The 40%? Or the itemized deduction? At paano mag-avail ng 8% income tax rate option? Diyan po natin pag-aaralan sa ating training law and other tax updates. 4,999 lang po ang investment fee. Kasama na po yung shipping cost natin dyan. And unlimited po yung RWB support sa mga RWB book owners natin. Open po tayo until 10 p.m. You may send your inquiries or questions on our Facebook page po. Or you may call us po. Available din po yung ating cash on delivery. Just in case you want COD o cash on delivery, pinapadala po natin yung RWB books through LBC para mas mabilis. And before we end our ATC video today, we would like to give you a beautiful educational quote. Change your mind and you will change your life from the secret. Kagaya po ng nagbi-business tayo, hindi po tayo concerned sa ating tax compliance because wala tayong pakialam dyan. Baguhin na po natin yung mindset natin dyan. Lagyan po natin ng others concern na mindset. Kasi hindi po yung sapat na nagabayad lang tayo ng tax. Paying of taxes is just a piece of pie. Hatiin mo yung isang pie, 8 yun. 8. Yung tax compliance doon, yung payment of taxes, nag-iisa lang. Marami pang iba't iba. May tax audit, kung willing kayo matuto, may bookkeeping, diba? May issuance ng resibo under Section 237, diba? Maliwanag po ba yan? So mag-aral po tayo, maging others concern lang tayo, no? If you have further concerns or inquiries on our topic today or other topics, please send your inquiries or questions on our Facebook page, Accounting Tutorial Center. Please pakipollow na rin po kami for any updates regarding our other topics. Okay? In our Facebook group, please join now or us on our Facebook group. Real World Bookkeeping po. May mga iba't iba tayong helpful files na in-upload dyan. Kagayad po ng ating tax code. In-upload na po namin yung tax code dyan. Pwede nyo pong i-download anytime. Soft copy po. Tapos i-print nyo na lang. Sa mga students namin ng RWB book, please join our exclusive Facebook group, RWB Students ATC. May mga helpful key answers po tayo dyan ng ating RWB books. And please subscribe now on our YouTube channel, Accounting Tutorial Center. Kung pinapanood nyo po kami sa YouTube, subscribe now para po sa mga other free ATC videos natin subsequent. And please follow us on our Vimeo. We have Vimeo account, Accounting Tutorial Center din. And our Twitter account, our Instagram, and kung gusto nyo po kami support financially, we have Patreon po. Maging patron lang namin, maging patron po namin kayo. That's $5 lang per month. May mga free ATC videos po tayo dyan. And maraming salamat po sa pakikinig nyo sa pag-aaral natin. Again, hindi po lahat ng benta natin, each sale of goods and service, ay required tayong mag-issue ng resibo. Under the legal provision of the Section 237 ng ating tax code, required lang tayo magbigay ng resibo for each sale of goods or service amounting to 100 pesos or more. So kung ang nabenta nyo ay less than 100, hindi tayo required mag-issue ng resibo. Legal provision. And do not forget to print the Section 237 ng ating tax code. Tayo na lang po ang mag-adjust. Gandahan nyo yung print. Lagyan nyo ng mga highlights. Kung gusto nyo, i-bold nyo, lakihan nyo, bahala na kayo. Tapos, ipaskill nyo po doon sa tabi ng ating bagong Ask for Receipt para kapag tinuro ng customer natin, buyer natin, tax mapper, taga BIR, na required tayo mag-issue na recibos for each sale kasi nakalagay nga doon sa bagong format, must issue for each sale. Hindi lahat ng sale. Kasi yung less than 100, hindi tayo required magbigay ng resibo. Optional yon kung magbibigay tayo on the part of the seller, no? Doon natin sila ituro sa Section 237. Okay? Sabi mo, pakibasa. Joke lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay meron kayo natutunan ngayon. My name is Mark Lord ng Bumagat.
your RWB speaker na lagi po nagsasabing, if you want to be empowered, be educated. Be educated and you will be empowered. Maraming RWB book owners po namin, mga ATC students namin, please panoorin nyo na po yung ating mga tutorial videos ng inyong RWB books anytime, anywhere para mapag-aralan nyo ng topic natin. Okay? Maraming salamat po. Bye-bye!